Tapon na to? Tapos na sila. Yan. Tapos na nila sa kumain. Yan po. Luto tayo ng ano, munggo. Luto tayo ng munggo. Ulam namin munggo. Kalagyan tayo. Lord. Lord tayo tayo. Kain mangga. Oh. Oo. Ako luto munggo. Tatay kain mangga. Oh, ito po, mangga, kain. Kuluan yung munggo. Gabi na. Ako muna yung magluluto ngayon. Yan. Ako yun. Yan muna natin. Saing. Hello po sa viewers. Saing tayo. Di, huwag lang po kayo. Yun.
Hello po sa 10 viewers. At ayun po, happy fiesta sa barangay Tumatarayo dito sa Balatan. At namiesta kami kanina. Shout out kay Leslie. Nagpabinigay sila. Ayun, sayang yung tubig kasi mayroon yung tubig dito. Wala naman itong kanin. Dito natin sa CR, sa balde. Para may pambuhos. Kung sakali magka-CR. Makaramdaman ng ano. Nag-merienda naman kami kanina. Rice cooker naman yung sasalangan ko. Hello. Yung nakaugas na. Rice cooker. Ayan. Buhay vlogger. Napakabango ng bigas. Nabili namin. Ayan. Yun, 11 viewers daw po. Ayan, salang. Rice cooker. Sila. Brand out. Huwag yan. Saka na yan. Ayun. Init talaga. Inom mo ka ng tubig. Malamig. Bilis tayo sa trabaho.
po yung pitsil namin. Nabasag kasi yung pitsil ito. Basag na to. Lagayan na lang ito ng kutsarita. Ay, sarap. Ayan, kumukulo na. Kumulo ka lang ng kumulo dyan. Mukay. Tracy amo. Uyun. Lori Abidal, musta paring Jason? Greeting from Mountain Province. Hello po. Hindi ko napansin yung ano, may comment pala. Shoutout Team Pahuway. Hiwa nagbahay ni Ikang. Opo. Kinit. Hello. Hello po sa inyo. Hindi ko napansin yung comment nyo. Pasensya na po. Yung sound ng ano, kunin ko nga yung ano, sa isang cellphone. Ay, talaga naman. Tawag nga yan. Bakit? Maluwag ka yan. Oh, Doon sa sal. bakit? Ano ba yan? Ilaw natin. Certain viewers, hello po. Live muna tayo ngayon kasi walang edit. Lori Abidal, Mustafa Jason. Greeting from Mountain Province. Okay naman po. Ah, ito yan. Yung karne, 1/4 lang na karne yung ano, binili namin. Para may lasa-lasa. At sabay ko na siguro to. Sabay, bisahin. Kunin ko na lang mamaya para lumambot. Yun. Yo. Arnold. Baliyad, yo. Hello po. Kinit, ikaw na ngayon ang alamit, paring Jason. Ikaw na po. Ngayon lang po. Hello. Shoutout po sa inyo. Yun. I-prepare na rin natin yung Indaming Malakaman 15. Shout out po sa inyo, lalo na sa iyo, Kuya Noli. Shout out po. Arnold, shout out sa iyo. Sabi ni Kuya Kinit.
sibuyas. Yan, prepare tayo ng mga ano, gagamitin. Comment lang po kayo dyan. Hirap pag yung ano, hindi ito yung ano sa kusina, hindi mo alam kung saan yung gamit. Sixteen viewers, hello po. Bumili na rin ako ng kamatis para bukas almusal siguro. Walang tinapa. Mga bukas mayroong mabili. Ilbi haba. Amo ay! Amo! Baka may sili na rin. Sige. Amoy! Magic. Mamaya, para mamaya. Ilabas natin gagamitin. Para diretso yung gawa. Ano po ba? Ito, sibuyas. Hindi lang yung sibuyas, kasi na lang. Ano nga tayong bumili. 9 viewers, hello po. Good evening. 8:51, ano? 6:51 ang oras. Bali, nag-ano naman kami merienda. Kaya medyo busog pa. At yung sinaing nandun naman po sa rice cooker. Tuka mo ngayon sa pagluluto, paring Jason. Opo, ako muna nakatuka. Viewers, hello po. Ano Ba yan? yan? May tumutunog. Sakit sa tingin. Saan ba yan? Ewan ko. Kung saan yan? Baka dito. Wala ko saan? Wala. Ano yan? May tumutunog. Sakit sa tingin. Amo ay. Saling viewers, pasok po. Ano ba yan ba? Sakit sa tingin. Dito sa loob yun? Ewan ko. Wala naman dito ba? Subukan mo sa lumabas. Ha? Subukan ka na lumabas. Wala eh. Subukan mo sa labas ng mga... Ilabas ko yung cellphone. Ha? Sakit sa tingin. May umuugong. Ilabas ko nga muna saglit. Wala? Mayroon pa rin tayo eh. Nasa labas? Nilabas ko na. Kaya na nasa labas yung tulong? Ewan ko. Wala na. Baka doon sa loob. Napipick up ng cellphone. Yun. 23 viewers sa loob.
Yun, tingnan natin baka tuyo na yung ano. Para alam mo ata, nag-iingay. Wala naman po. Tapos nababahay ni Ika, parang Jason. Yun, malapit na po, tapos na. Okay na. BB is Las Vegas. Per alarm. Hello, Kinit, kamusta na? Lagyan natin tubig. Per alarm. At yun, kunti na lang. Huwag natin madaliin yung ano, pagluto ng munggo para malapot. Papalaputin natin yun. Grabe init. Hello, Biyaba. Hello, Kinit. Kamusta na? Lagyan natin ng kamatis. Yung bili na lang mamaya. Ay, bukas. Kasi bibili pa naman ng ano sa bukas na ano. Tinapa. Wala nang nabili kanina. Ang tanong, kasya ba? Dito, yung munggo. Bahala na. Lakas iko ng puno mo parang Jason. Sikit sa tingin. Medyo nawala eh. Sorry. Maraming sila Ay? dyan malaki. Maraming sila dyan malalaki. Oo, lalagyan ko siya. Kita mo? Oo. Pamanta dyan. Dami-dami. At si tatay nandyan. Pahinga. Rini Castillo. Hello kayo, Rini. Ay, Biyaba, mabungo ang niluluto mo parang Jason. Mukhang masarap talaga. Masarap to. Mapurol na yung kutsilyo. Kailangan hasain. Hindi ko nga nasain yan. Ayos, tali na. Amoy! Hello, Rini. Sabi niya no. Nagbiyaba. Late na naman ako. Okay lang yun. Okay lang po yun. Ay, naglag. Sayang. Sayang ang patok. Hindi ko na to anuin tayo yung sili. Puputulin. Tay. Hindi ko na puputulin yung sili. Ha? Hindi ko na puputulin yung sili. Pagpapatuloy mo? Kung na mangalan? Ha? Ayun ba? Oo. Buuin ko na lang tong sili kasi si Ikang. Siyempre manghang yun. May manghang kasi yan. Manghang yun. Oo. Mahina kasi si Ikang po saan. Manghang. Kawawa naman yung buntis natin.
Amo gidri ni. Kawawa naman ng buntis. Amuay. Agminom. Lamig. Pwede ito viewers sa loko. Ayos. Ikaw ay dumating, laban mo'y iba sa damdamin. Dito pala yung sibuyas eh. Kilos mo. At ito yung binigay sa amin noong ano, mayroon pa pala yung na taga Paranaque. Nakapangasawa sa Nueva Ecija. Tapos umuwi. Sinamahan kong nagtinda. Bigyan kami ng isang bag na sibuyas. Ito pa yun. Shoutout sa'yo, Tito Jun. Jun Padua. At yan na po. Nakaprepare na. Bali, dadagdagan ko ng sibuyas. Nakita naman dari mga Ilonggo. Dagdag tayo ng sibuyas. Amoy. Kung malaya lang ko, kung malaya lang ko, ipagsisigan ko, mahal kita. Sana ay mahal mo rin ako. Oh, may isang pagkakataon na ikaw ay makapili ko. Kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit dayain pang puso at isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ko, malaya lang ko, ipagsimahal kita. Kung malaya lang ko, kung malaya lang ko, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Oh, may isang pagkakataon. Mga aliman talaga, masarap magluto. Yo, salamat. LB, pag nilagyan ng sili, walang halo na yan. Pagmamahal, sobrang hanghang. May isang na ikaw
makapi. Hindi ko init na ang pagmamahal. Ang siya lagi ay sa'yo. Kahit dayain kang puso ang isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang po, kung malaya lang po, sisiyaw ko, mahal kita. Para sa akin, o narito ko sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay ng champion. Champion pa sa kantahan, wala ka na. Dahil sabi, magagaling. Kaya salamat po, Kuya Rini. Ang tunga ng kawalan. Di numero ang galaw ng taon. Bawat gawin ay may. O narito ko sa isang lugar. Hindi ko na maintindihan. Prepare natin yung mga gagamitin. Dito na yung asin. Gagamit tayo ng seasoning. Konti lang. Kainin ng tao, hindi pinapansin. Pinit. Tama rin kayo sa pagluluto. Kinakantahan para sa mga. Para sa mga kalasyon. Sa bagyo. Sa bagyo. Gati nga. Ako ya. Ari lang di. Balay na mo. Ayun. 23 viewers. Ayun, wala nang tubig. Yung malamig. Hindi pa kumakain. Ubos ko na. Masaya sa tubig. Importante yung tubig sa katawan. Lagyan ng tubig, sayang yung hilo. Parang Jason, ang talaga. Ganda na bahay nila. Ari sa Bacolod City, sabi ni Kuya Rini. I believe I can fly. La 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 la. Walk away. Anong ulam niluluto mo parang Jason? Munggo po. Ano pa yung munggo? Pinapakuluan. Para sarap. 7:09 yung oras natin ngayon.
Mabilis na naman tulutuin yung munggo kasi pagkapakulo, igisa. Pag nagisa mo na, titimplahan, okay na, luto na. Yun, malapit na po. Yan na, ganyan na, kumakalas-kalas mo. Napabilis naman lutuin ito. Naglig tayo ng tubig. Palalaputin natin yung at yung karne, sinabay ko na dito na nagpapakulo. Kasi para lumambot na, tapos mamaya kukunin ko yung karne. Gigis ako. Kumbaga tutustahin ng konti. Mag-golden brown lang para mas malasa. Twenty-one viewers, hello. 20 likes. Amoy. Yun, shoutout sa asawa ko. Alam ko nanonood yan. Silent viewers ko yan. Ano ulam nyo? Yan sa bahay. Audio parang gusto wala upload si Alamid, Striker. Ngayong araw. Wala pa po, nag-i-edit pa lang po siguro. Ako nga rin po, mag-i-edit. Kaso, nagluto muna. Mamaya na lang po pakakain, edit, para bukas upload. Ito, inilive ko na lang. Sabi ni LB Yaba, parang Jason parang tahimik. Diyan, wala kasama. Mayroon po, nandiyan po sila sa labas. Nag-i-edit na yung iba. Habang nag-iintay na makalit na luto. Kasi tatay nandiyan din. Nakahiga. Ayan si tatay, pakita ko sa inyo. Ayan si tatay. Pakita ko si tatay. Tahimik daw tay. Ayan si tatay. Ayan o. Tatay Kalosi. Pahinga. Pagod yan maghapon. Pagod yan maghapon. Abangan nyo na lang kung ano yung ginawa maghapon. At yung iba nasa labas din. Kinit amo talaga. Hello tatay, sabi ni... Hello daw tay, sabi ni ano? LB. Haba. Shout out po sa inyo. Oh, shout out daw, sabi ni tatay. Tamang pahinga po. Pagod. Pagod talaga. Grabe pa yung init. Abang-abang na lang. Kung ano yung ginawa maghapon. Yan, malapit na nga.
Kasi gusto nito ni ano, ko ano, sa munggo, yung malapot na, yung sabaw. Subukan natin yung iba kung medyo, ano, hindi pa yung iba. Parang Jason, matanong lang, hindi pa, ano, napaayos yung puso kila Rita Juan. Abangan nyo na lang po sa, ano, sa vlog nila, ano, Vince. Nimpa, tumugsok, shoutout tatay, kalusi, ingat palagi sa kalusugan mo, God bless. Tay, Oh, shoutout daw, ingat ka raw palagi sa kalusugan mo. Sabi ni, ano, okay. Ma'am Nimpa, Salamat po. tumugsok. Hello po. Salamat daw, sabi ni tatay. At wala, di ko makita yung comment dito sa ginagawin kong cellphone na ano. Nakalag. Bakit? Bakit lang? Bakit ayaw? Nagluloko na yung cellphone ko. Yan po, lapit ko yung ano. Nakita ko po yung niloloto ko. Sinapakuluan. Yan na. Ano yung itsura niya. Ayan. Ah. Igan talaga yung ano, cellphone. Ayaw. Bango. Dagdag po ulit ng tubig para may sabaw-sabaw. At malapit lang mag-isa. At ayun po, ingat din po ka dyan, Ma'am Nimpa. Ingat po kayo. Kasi mainit ngayon. Salamat po sa ano, pag-alala nyo kay tatay. Inaalalay naman namin po si tatay. LB, sorry, tapos yun. Antay-antay na lang po kayo. Seven, 18. Hindi ka pa tayo gutom tayo? Sige lang. Ah, dapat. Sige pa lang. Ning patamugsok. Sarap mo, Kuya Jason. Ikaw, Chip. Ngayon, salitan lang kayo ni Kula. Ingat kayo palagi. God bless. Yan. Salamat po. Kayo din po, ingat po. Salitan lang po kami na Otol Alamid.
malapit yung mas. 25, hello po. Amo. Ay. Yun, kumukulo na ulit. Kunin ko muna yung karne. Para i-golden brown natin. Bisa-bisa. Para mas lalong sumarap. Ayan. Pipiliin ko na yung ano. Pipiliin ko na po yung karne. Ayan. So malambot na po siya. Golden brown natin. Ayan. Yan. Ito na po yung ano, karne na pinakuluan ko. Bango. At yan, magigisa na po ako. Tsak. Pinagalitakpan. Para di marumihan. Dito muna natin yung manakay. Ano ko muna itong kawali. Dito ka muna. Basang ulit. Ayun. Sana magkasya yung ano natin. Yung munggo natin. Ayun. Ayun. Lapit natin para makita yung niluluto. Kaso parang madilim. Ay! Shoutout silent viewers, pasok po. Kayo, sabi ni Kuya Rini. Gisa na. Ang tanong, ang mantika. Baw. Yan na po. Umpisahan na natin yung paggisa. At itong mantika, malinis naman po ito. Kasi tinakpan.
Yun. Ito na nga. Tumilamsik may tubig. Hinaan lang natin yun. May tubig yung mantika. Aray po. May tubig po, may halong tubig. Ayos. Yun. Ayan. Ang buhay. Sarap. Lamang ang may alam. At ayan sa inyo, bilangsik talaga. LB, gusto ko sana makapunta ng Bicol, kaso lang layo. Balang araw makapunta din ako dyan. Maganda po din sa Bicol. Ayan. Golden brown na siya. Sasabay na natin to. Bawang. Ayun, hindi tilamsik. Bawang. Ayan, bawang. Hindi tilamsik. Hinaano mo. Sarap na ng amoy. Kung makikita ka nung muli. Tanggalin mo na natin. Balik na natin. Kita tayong muli. Ako rin gusto ko makapunta ng Bicol para makita ko rin ang idol ko. At ayun,
Ayun na po. Nagisa na yung bawang. Siyempre, sunod na natin yung sibuyas. Ayan. Shoutout sa mga di pa kumakain dyan. Ganun lang naman po kasimple magluto ng munggo. At siyempre, kamis. Yun, comment po kayo sa mga sa nakatikim na ng munggo na ginataan. Masarap din po yan. Yung munggo na may gata. Yun, 25 viewers. Pasok po tayo. At ayun, yung mga nakaraang araw pa, alis tayo dito kasi nag-negosyo muna tayo. Yung sayang naman yung araw. May okasyon kasi dun sa yun sa amin. Yung mga ari yun, dalawang pamilya yun. Nag-reunion dun sa malapit dun sa court, sa covered court. Nagkadikit lang yun ng sildanan, kaya marami yung higda natin. Alfredo, Lipa, yo. Hello po, Sir Alfredo, Lipa. Yun, malakas yung binta. Hindi naman kasi yung gaya nung asawa ko. Kawawa nga, puyat. Nung pagkasal kay Bayaw, puyat. Tapos biglang dalawang gabi na may sayawan pa. Nagtinda kami. Kaya nung isang araw, nagsarado rin kami. Nagdala-gala. Hello din po sa lahat, sabi niya Sir Alfredo. Ayan na. Linikos-likos na yun yung sun. Ilagay na. Away. Wala tayong basahan. Mainit. Saglit. Hanap ng basahan. Umuhay. Diyan basahan. Bakit walang basahan? Mainit sa kamay. Mainit talaga. Ako. Ayan, sakto lang. Ibasan talaga natin yung ginamit ng kaldero. Mamaya. Ayan na po yung itsura ng munggo natin. Papakulo-kuloyin muna natin yan. Bahagya.
natin ng sili. Yun, 3 sili. Yung plano sana nito, yung sili, hiwain. Sabi ni tatay gusto niya, hiwain para maanghang. Kakubuo na lang. Kasi mahina sa manghang yung buntis. Yan, si Ikang. Lagyan na natin ng pampalasa. Yun. Lagyan ng pampalasa. Hello po sa 26 viewers at sa mga silent viewers natin. Bibigyan natin ng sili. Yun. Kasi baka gusto mga magsili. 3 lang yun. Para tagi-isa. Sili. Pero masarap nito kung may ano pa. Yung masarap talaga yung munggo, yung may dahon ng ampalaya. Yan ang dabis niyan. Tsaka may chicharon. Chicharong baboy. Amo. Yun, brown out. Kamu talaga, nag-brown out. Dumilim ang paligid. Amoy! Yun, nag-brown out. Brown out. Pasensya na po kayo. Lagyan natin ang asin. Tansya lang yung asin. Digdig na lang. Alpili pa. Hello din po rin. Ano ba yun? Brown out. Ano? Mamaya na natin lalasahan para yung siguradong yung asin. Yung tunaw na talaga siya. Sige. Kung malaya lang ko sana'y aking mata. Marahil ay ikaw na nga sa aking puso ang ligaya. Kung malayo, hahanapin ka. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Kung mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan ko ang laging ikaw, ang nasa tuwin ay natatanaw. Sana all talaga, sana all. Kondisyon na pagluto. May tinatangi ang nag-iisa, ikaw. Sana all. Kahit na anong mangyari, mamahal pa rin sa'yo. Di mong iisipin, mahal mo rin ako.
Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ayan, tikman na natin minsan. Amo kay. Tol. Amo. Sige. Kahit lang dyan. 28 viewers, hello po. Shout out. Shoutout daw, sabi ni Vince TV. Shout out sa kamangyan dyan. Masarap. Sarap yan. Hello. Yun. What's up guys? Kapo sa camera mo. Oh, putya. Yan, ulo lang talaga. Dagdag tayo ng kunting asin. Lasan mo. Amo? Kulang kasi. Amo? Ah! Di ba sabi ko sa'yo, masarap talaga pag may karne. Sarap lalo pagpata pa. Hello, shout out. Lalo pagpata. Wala kang bang comment dito. Kaya nga din naghahanga. Dito ko. Dati kong maano dyan eh. Nangyari sa ipon mo. Dito na ako sa ano, ng cellphone. Ay, Lipa, shout out. Shout out, Lipa. First time ko magpagupit dito sa ano, sa Balatan, sa Kamsur. Bumata eh. Tinan nyo. Halos 1 taon na kami dito. Ngayon lang ako nagpagupit dito sa ano, sa Kamsur. Sabi niya kasi dun sa ano, dun sa nagugupit, yung parang bumata siya. Binigyan ng chupon. Nasubrahan nga sa alanit eh. Talo pa yung magpapasok PME. Oo. Binigyan ng ano. Talo pa yung magkano sa PME. Ayun, pinili na po yung sahog. Yung pagkano ng kan, tag-iisa lang tayo. Tingnan, pinayin mo na. Pugi mo na upang mira. Ayan lang. Buisit. Patayin ko itong live na to. Pag pumunta kayo. Binigyan nyo daw. Vince TV mo talaga. Amo, shout out kay Rene. Kaya uli, amo na. Ay, tingnan natin yung ano, sinaing. Damak ng edit. Tikman mo. Nalagyan ko ulit ng ano yan. Na. Ng asin. Amo na? Amo na? Na. Oo. Anong sinaing, sakto rin. Amo na rin yung sinaing. Okay na. Ha? Sarap. Yung sahog, sarap. Ubus na yung sahog. Amo na ba ganun? Amo ay. Sarap talaga. Ilapit natin. Ayan na po. Ayan na. Bili lang ako. Saan ka? Bili. Lang. Santos lang ha. Tayo kinatay. Kung Vince, sana all. Gapayapon na ako, Rene. Sige, lantaw live ni paring Jason. Gapayapon, lantaw. Yung Vicente na to, pinili talaga yung mga sahog. Yun o. Pumunta dito, pinili yung sahog. dapat kamu jadi Vicente na. Dapat pala, pinalo ko yung kutsara. ini para dia mapili. Ayos. Parang umano. Ayos talaga, amo na. Amo na talaga. Wala tayong lamisa na prepare. Nandyan lang po kayo at maghanap tayo ng panlatag, matagan. May takip kaya to? Yung drum ay may takip. Wala? Yung drum. Wala. Okay. Gagawin kong lamisa. Ito lang, naloloko ka eh. Kaya Hindi dito. luto. Hmm? Tapos
Walang ilaw doon. Dito nga sa ano. Hello. Bangkok. Ilagay mo dyan. Hindi, ito yung bangkok. Sa may bintana. Kuya. Okay na. Sika. Sino sika? Sika, dito? Amay. Nakalaad tayo ngayon. Bisinte. May bibili mo. Yo! Magandang gabi po. 27 viewers. Munggo is live. Naku, alam na. Mura? Kulay pa lang, sarap na. Dalo mo yung kinain. Hello! Magandang gabi po. LB, ayan, hello. Magagalaw na nun. Rini, ayan, Kuya Rini. Yung laman. Lipa, ayan, hello po. Munggo po tayo. Liwanag sa bahay ni Ekang. Grabe. Patayin mo na po kaya. Okay na to? Parang ano eh. Sarap talaga ko. Parang galing US. Kinuha mo yan. Patayin. Nasaan yung- Amoy. Ayaw mamamatay pa rin pag hindi mo. Mamamatay yung... Dito po kami kakain. Yan, prepare na po. Na po kami kakain. Alahan. Kunin na lang natin. Kain po tayo. Baka tumuko yan dyan. Dito na lang sa baba. Yan ang buhay ng vlogger. Walang arte-arte. Yan. Wala na yung buntis. Wala si Ekang ah. Di na siguro nakatiis yun. Nakagutom na. Nandiyan na. Vince, kunin mo Vince! Tawagin mo si Ekang. Kain ka mo. Ah, tawagin mo dito. Tawagin mo! Andiyan yung mag-asawa. Tawagin mo yung dalawa! Ayaw nilang kumain. Baka may pasalubong si Joshua. Sabi mo kung ayaw kumain, tapon na po. Baka may pasalubong si Joshua. Kaya, ano? Tayo. Nasaan yung timbang green? Ayun, nandun. Amoy. Kulor pa sana, amoy. Hindi naman maalat. Kaya mo na yun, silong pa sana, amoy. Takaran mo ulit ako. Sige. Pag magtakal, ibig sabihin, amoy. Amura ko. Amoy yan. Sabay isa sa sili. Amoy, pag ikutakal. Oo. Dabistahan. Amoy. Wala yata sa Lucy. SG, let's G! Tsara. Ayun po. Dito na lang. Oh, nakamaula. Sa naman sa baba. Sabawa na lang. Baba na lang, baka matapon. Mahirap yung pinagpaguran mo, mauwi na wala. Ang lalim ah. Yung pinagpaguran mo, mauwi sa wala. Ang birang buhay. Tara! Amoy. Hmm. Anong na tayo? Tara na! Yung dalawa. Yung sa ano, upuan ko yan nasa labas. Sige lang, kaya. Doon ba kayo? Okay lang, okay lang. Para upo tayo. Andun. Saan doon? Munggo nga. Ah! Munggo nga. Mataas yan. May upuan naman ako. Kasi sila, baka upo sila. Kaya nga ito. Gamitin natin. Hello guys, shout out po.
Amo eh. Dito na lang. Hmm. Dito. Mag-asawa lang yan. Tara. Upuan natin. Tatagilid pa ba ito? Mm. Ay na. Yan yung dalawa. Dito, pasok. Ay na kayo. Hoy. Ano tayo? Kain na kayo. Masyadong nakayuko man yung ano. Kumain natin yung ano. Tarapong mo talaga yun. Pag ayaw kumain, tarapon mo yung tatay. Ito, may bangko. Dudut! Tuloy, may buntis. May mga anak na buntis. Tuloy kayo. Puro sila buntis. May buntis. Ayos mo bagang upuan. Ako baga. Oo. Ayos ay. Amo. Ang baga tayo. Amo. Oo. Oo. Nandun ba yung plato ah? Amo ay. Kuha mo sa plato. Wala lang. Ilang prato? Hindi lang kita yung upuan Sana natin. lang. Buntis. Noy, ano Noy? Meron kaming binili sa Shopee na TikTok na upuan. Oo. Portable. Hindi natin makita yung comment. Dito yung comment. Kaya na po tayo. Ayun na. Ayun, sandok na kayo. Teka magkakan, rula ko yan. Sandok na kayo. Okay lang yan. Dalawa yan. Isa. Isa. Yan, doon may plato pa rin. Nakunin mo. Marami dyan, ang ganyan. Dahil plato. Hi guys! Pwede mo. Oh. At yung kaisa na. Go. Ikaw na. Sarap. Pagmunggo talaga. Pwedong. Ayos. Kajong, ang kay kaulaan. Pwede mo na. Pwede mo nga. Ginagamit niya ni Carol din yun. Para maramdaman niya yun. Maramdaman niya yun. Dandanin ko baka bumigay. Baka bumigay. Kain. Ganun din yun, di ba? Ayos ah. O, di ba? Nag-prepare siya. O, di ba po? Gumamit ka naman ng duyo. Kasama pa nga sila eh. Nag-grab eh. Ayos. Ayos, sarap ng duyo. Ano pa? Ayun, sarap. Ano? Experience lang ba? Oo. Dali mo po. Dandanin mo baka bumigay. Ay, sarap. Ano? Libre na libre yung upuan. Ayos ay. Sarap na ito pag palamig-lamig Kain, umaga guys. para makamay. Kain kayo. Sarap to kamayin eh. Hmm. Kasi malapit yung sabaw. Ayun. Ano tayo, masarap yung mga tayo. Hindi ko na nga pinalapad ng gusto. Sarap to malapit. Wala na. May sabaw-sabaw. Wala, di makita yung live dito. Diyos, nakuha mo yung allowance mo doon? Ito. Gumana? Kuya! Kuya Vince, upo ka! Hindi lang. Tangkad ka niyan. Ha? Amo ay. Wala eh. Painit eh. Mainit talaga. Kain po tayo. Kasi yung maluto. 27 viewers. Amo ay. 28 viewers. Ano ay? Amo talaga. Amo. Amo? Kang? Amo ka? Bulong di sa ubaga. Parang masaya ka ngayon, Kang. Kanina manungkot ka. Blooming si Ikang. Parang masaya ka ngayon. Ba ang blooming niya pag Sabado? Hindi, iba. No? Saka maaga sa naligo. Sabi nga nung nag-skin day, pag naglaba, alam na. Pag naglaba, alam na. Naglaba ngayon hapon eh. Alam na. Alam na ba? May tandan. Saka naligo agad. Asa na? Dahil nagkutro pagtinda. Nakita ko sa palengke. Doon. No, sabi ko pumunta siya pag may skin day. Amo eh. Diyos, ano? Kumusta ang trabaho?
Mainit daw pero happy. Mm. Saan ko naggawa? Doon sa daan papunta Tanawan? Oo, doon talaga pala. Doon sa may kampo tayo. Nung nag-report mga sa gilid. Mm. Mga open canal. Ay, iba yun. Pero doon kayo hilera. Muna tayo sa ano, doon sa may gasolinahan. Doon sa may gasolina. O yung may nakatambak doon na buhangin. Di ba may Petron? Oo. Sa gasolina. Nadaanan ko yun sila. Yung pumunta ako naga. Sino yung kasama mo na ano, yung maputing babae na May kulay yung buhok. Oo. May kulay. nakatampayan nila sa ano eh. Doon sa May dalang payong, nakita mo? Kulay nga yung buhok. Oo. Maniwala kasi nakita ko nga alam kung saan yun. Talaga. Baka yung allowance niya yun. Baka. Nagkataon lang yata ang break time yun. Mukhang mayroon ni makakatagi mamaya. Nagkataon lang yung break time. Baka. Sa initan maputi. Alam ng pirla. Nakapayong yun eh. Mm. Alam ng pirla. Ay, Joshua, huwag kayong ano ha. Sabi ni Kang, kahit ang paninira niya, wala na silang magawa. Mm. Tawag-tawag niya pa sa amin, pag-aaway. May sabi ni Kang, kahit anong gawin niyo, Mm. wala na silang magagawa, lamang na ako. Mm. Alam niyo ba ngayon, ano, Ikang, sa panahon ngayon, kailangan i-prove mo muna bago ka mag-asawa kung mabubuntis o hindi. Dahil kung hindi ka mabubuntis, pwede ka sa uli. Di ba? Oo, Sa sa uli. uli. Yun lang ang ano ngayon. Testing. Testing ba? Buntis mo na bago kasal. Basahin mo yung comment, may nag-ano dyan approve. Pasado na sa Senado. Ano yun, ano? Pasado na sa Senado. Inaprubahan mo yun? Mm. Ano ang ano ngayon? Naprobahan na yung bato. Mm. Kontrata na yun, pag hindi ka nakabuo sa taon, sa uli. Sorry talaga. No hard feelings. Pag sa uli mo, bibigyan ka pa isang sakong kamuting kahoy. Oo. Hmm. May consolation naman. Ang galing ng guys. Kumbaga, ano yun, nagbunga yung tinanim mo. Kala ko saging. Saging, pwede. Depende nga sa ano, mamaga, magiging manugang mo. Yung pinito ko na yung saging, parang gagayahin ah. Kuya, yung pinto ko na saging, na, Bilis ko na. Uwi na ako. Di ba masarap mo po? Yan. Ay! amoy, Siyempre, masarap to kamay yun. no, pulot, oy, kano, balbal, balbal, ikaw ang balbal, no. Ano na na? Saan tawag ni Dory? Kaon-kaon na ni Joshua. Para malakas-lakas. Taon-taon eh. Okay lang magpuyat kayo kasi may asawa mo kayo. Kami nagpupuyat kami, cellphone ang pinagpupuyatan. Okay, thank you Lord. Wala. Flashlight ko. Ako signal. Bait ka! Wah! Wah! Oh, ano na? Ano yung dami ah? Dito lang yung ano, nagbuo pala yung ano ko, cellphone ko. Gusto mo Dintik, mag-extra? amo! Natanongin ko Joshua kung gusto niya bukas do. Ano si Hello? Gusto niya tumulong bukas. Sabi ni Gusto mo Alfredo tumulong pa. bukas? Ano si Hello daw, tay? Ano daw? Ipapasisid yung Pogi ba? mo, Dolphin sana all. Sige rin yun. Sini. Busy siya. Ako. Shout out. Sige Team Paway. Kaya Jong. Kaya Jong. Hmm. Sabi ko kay Joshua kung gusto niya tumulong bukas. Pasisid ko yung bomba, palinisan ko sila. Ginit, bagong dupit Bagay si ka Vince. Siguro umuwi sa Burias. Lumipad. Lumipad. Hindi kasi alam ko nila, pag nagpagupit ako, umuwi ako ng Burias. Umuwi na nag-update. Update. Oh, yan. First time ko magpagupit dito sa Balatan. Mag-isang taon na. Hindi nakauwi eh. Kaya wala. Dito talaga Pwede magpagupit. tayo.
Kain lang tayo. Marami din naman ito. Ay, ito. Ano yun? Alamsog. Nadali ng arthritis. Yun. May kinakapasampitis. Ano yun? Ganito na yung viewers sa loob po. Hindi ko ito hiya-hiya. Sarap ng Mama kailan. na sa hiya. Kaya panabuan yung boy ka. Pag nanganginig ka nitong nasa ibang lugar, bawal na hiya. Berak ng berak. Wala lang talaga laso. Wala. Yari talaga pag may laso. Ganun doon. Hindi ka na makaabot Uy, ikan, Boreas. kumain ka na. Huwag kang tawa ng tawa dyan. Hindi ka naabot Boreas. Pagtatraidor yung naglalaman sa pagkain. Ganun doon. Hindi mo na pinili ang kalaban mo na. Pag bata na kakain, bata naman dahil. Tayo kanin pa. Naku na. Ano? Kahit pa. Tutulog lang, nakaya na ba yun eh. 8:01. Hirap yung magpakabusog tapos matulog ka agad. Doon. Ano doon? Ano? Kaya ito, di pa nagkakataan nagluto ang sila ko. Ano ulamin nyo kang? Kuwaw ba ganito, pinarito. Pero itong Kuwaw, sura. kuwaw. Sira mag to. Kaya abangan nyo pala yung vlog namin. Nag-start na kami ng mga karika. Busawan. Si Sami at saka Bumba. Maliliit ang 16 na rito. Malaki tayo. Yung manalagay, masarap yung manalagay. Ang hinaya kung tayo nakabili doon sa Santo Domingo, no? Ano Ang ba? nasugi. Mula sugi na isa. Ayaw, hindi ako nakasama ka rin. Doon sa Santo Domingo, hindi na tayo doon sa mga dagat. Doon na pala ang tindahan ng isda. Sa sunod nga, sama niyo ako. Sarap ng may sabaw. Sarap yung sili. Ito ang viewers sa loob po. Sarap yung sili, oh. Lupok-lupok. Pawis talaga. Sarap. Aman. Naghalong pawis eh. Yung anghang tapos yung init. Ayun, pagkakain, alam na. Edit time. Igita. Igita na. Igita. Sarap talaga sa munggo yung sawa mo. Kasi maya-maya, tatapusin na po yung live. Uy. Tumutin mo na yan. Tapusin mo na yan, hindi ka. Masasayang pa yun. Compute nila. Ah! Grabe. Ang kilo mo ayaw mo nang kainin. Amoy! Sayang. Meron ba nga? Ah! Ano? Alam na. Pawis mo? Edit. Ako hindi na i-edit. Upload ko na lang. Abangan nyo yung premiere ko tayo. Ano tayo yung premiere mo? Ay, alas 12. Na 12? Madang na ang edit-edit yun. Parang edit-edit na yun. Naka-premiere pa yung tatay. Umiyak. Tawa yung bunso eh. Hindi, tawa ka ngayon. Bago tayo nakakain. Anong buwan na lang, iyak ka. Eh, yung sakit. Hindi Hindi pa ako nakapalaw. Sa dito viewers, hello po. At maraming salamat po sa mga nag-tune in sa live ko. At sa mga silent viewers. Sasabi mo kang, yung liwanag ng bahay mo. Ganda. Tapos, Mainit.
Ano pa? Bukod sa maganda tsaka mainit. Hirap ng luto. Naluto. Mm. Hello ka sa mga viewers natin. Hello po. Good evening. Oh, di ba pag nagkakape pala Jason? Hmm? Oo nga, pag nagkakape. Pala eh. Oh, Hmm. hindi matapon ng kape. Ayun to. Ayos yun. Nagkaya ng baso. At ayan po. Tapos na po kami kumain. At hanggang dito na lang po yung live na to. Ingat po kayo palagi. Ingat sa mga viewers dyan. Bye-bye!